musikang taglay, pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na, sa bright light sumama. Isang paniniwala, sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM, 91.9 Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, Bright FM. Friends tayo, sa 91.9 Friends tayo, 91.9 Bright FM, 91.9 Friends tayo, 91.9 Bright FM, 91.9 Bright FM. Friends tayo. Gusto mag-business pero hindi alam kung paano? Ano nga ba ang sikreto sa tagumpay sa negosyo? Tara na't alamin ang mga tips, diskarte at ma-inspire sa bawat kwentong negosyo dito sa programang Entre Pinoy! Magandang umaga mga ka-Entre Pinoy! Isang panibagong araw na naman po ng pag-asa, inspirasyon at oportunidad ang hatid natin ngayong Biyernes ng umaga dito lang sa inyong paboritong programa, ang 91.9 Bright FM. Ako po si Jeffrey Liwanag, ang inyong kasama, kaibigan at katuwang sa mundo ng pagnenegosyo. Mula sa maliliit na idea hanggang sa malalaking tagumpay, mula sa masasayang milestone at mga aral ng pagkatalo at muling pagbangon. Dito sa ating programa, hindi ka nag-iisa. Sama-sama nating bubuuin ang kwento ng mga Pilipinong nangangarap, kaya't tumutok, makinig at makisama sa mga kwentuhang puno ng inspirasyon, oportunidad at mga practical na tips. Dahil dito sa Entre Pinoy Tambayan, hindi ka nag-iisa. Well, magandang umaga po sa lahat ng mga nakikinig sa radyo at sa mga nakatune in live. Alam ko for sure maraming nanonood at nakikinig. At sa mga nasa bahay pa at nagpe-prepare ng almusal, magandang umaga po. At exciting ang ating magiging kwentuhan ngayon dahil ito ay pag-uusapan natin, it's all about dog and cat grooming services. Well, before that, sa mga nasa opisina po, maraming salamat po sa nakikinig sa amin. Alam ko for sure, naghihintay na po kayo ng day off, no? And I know for sure as well na excited na rin kayo. Makipagkwentuhan po sa amin through our text line at 0935-230-4548 or you can also tune in sa aming Facebook page at Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9. Well, meron ka bang mga cute na mga aso at pusa? Gusto mo bang mas maging presko at malinis sila at presentable? Ngayong araw, sabi ko nga, exciting ang ating kwentuhan. Pag-uusapan natin ay tungkol sa dog and cat grooming home services. Well, without further ado, let's all welcome the owner of Pet Grooming Home Service Pampanga, Mr. Marlon Yu. Sir, kumusta po kayo? Okay lang, Sir Jeff. Alright, well, let's talk about the business. Baka po may mga gusto po kayong batiin? Okay. Good morning sa lahat ng mga tagidik ng Entre Pinoy. Maya Pahabak Kirongan. Maya Payabak, baka may mga how about sa family? Okay. Binabati ko yung mga pamilya ko, mga customer na mga regular client na sumusuporta sa akin. Yung sina Mrs. Gonzales at si Coach Mark ng school trainee. Alright, and for sure, maraming mga suki ang mga naghihintay para panoorin ang kwento ni Sir Marlon. Now, siguro umpisahan natin bago natin umpisahan ang negosyo, simulan po natin sa pinaka-basic na tanong. Sino nga ba si Sir Marlon? Ano ba yung background? Tell us about you. Okay. Ako kasi dati akong nagtatrabaho sa salon. Doon ko naisipan na nung magtrabaho ako sa salon, medyo hindi maganda yung kinikita ko. Then nagtry akong mag pet grooming.
Sa pet grooming, gumanda naman o umayos ang Kumbaga, kita ko. ang ano sir is parang nag-shift kayo talaga ng career, no? And I believe na parang calling talaga siya, na parang nagiging passion na natin. Actually, passion ko talaga yung mga Wow. pet. So, So, kaya hindi ako nahirapan na agad-agad matuto sa pet Oo. grooming. And then sabi nyo nga, passion nyo, mahal niyo ang mga hayop, mga pusa, aso. It would be easy na i-start yung business na ganito. Tama Yes, po sir. ba? Yes, sir. And then so Napakadali. far, nag-e-enjoy po ba kayo sa habang ginugupitan, habang ginugroom po ninyo yung mga aso at pusa? Super enjoy kasi lalo na kapag ito'y mahirap gawin tulad nung nangangagat sila. Tapos kapag nagawa mo yan, parang ang saya-saya sa puso namin na Yes. natapos namin yung ginagawa namin. Yes, isa sa mga kinabibiliban ko dito, Sir Marlon, no, is that just, syempre, bago pupunta kayo sa bahay, assess ninyo yung aso at pusa, biglang nagpakita ng parang aggressiveness, tumahol, minsan hindi natin alam kung ano yung posibleng gawin, di ba? But sa inyo, dahil mga professional groomer talaga kayo ng mga cat and dogs, it would be easy for you na parang, eto yung dapat gawin, di ba? Tama po ba? Yun po ba yung mga style na ginagawa ninyo? Bilang pet groomer, kasi dog lover o pet lover din kami. Kaya parang hindi masyadong mahirap na pakalmayin namin yung aso. Parang meron kaming dog whisperer. Wow! Na napapakalma namin. Yes. Tapos sa tulong din nung kinakausap namin sila, inaapis-apis. Kapag okay na pakalma na namin yung aso at may tiwala na siya, doon na namin mag-start yung groom. So may mga techniques din pala na ginagawa, hindi lang pala basta-basta. Well, ako kasi wala naman talaga kaming aso at pusa, pero nag-curious ako at nabilib po ako sa inyo na ginagamitan nyo pala ng iba't ibang technique, katulad ng paghahapis, pagpapaamo sa aso at pusa, para kinakausap nyo pa kahit parang hindi kayo baby na kinakausap mo yan. Sir. Wow, that's really exciting kasi kala ko, sige, brushan mo na lang, yun na yun. Nakakatulong din pala yung kakausapin mo yung aso at pusa? Yes sir, kasi kapag kinakausap mo yung aso at saka pusa, hindi ka man maintindihan nila, pero alam nila na hindi mo sila sasaktan. Oo, para mas ma-feel nila na safe sila. Yes sir, yun. Oo, tayo namang mga tao, sa mga tagapakinig natin sa radyo at sa mga naka-live online, gusto natin bilang isang tao, safe tayo kung saan tayo dadalhin. Ganun din yung mga alaga nating mga aso at pusa at mga hayop, gusto din nila na safe sila. Yes, sir. At safe ang ma-feel nila na yung hawak sa kanila ay safe din. Tama? Tama sir. Yeah, and then syempre, curious din ako doon sa name ng business ninyo. Bakit Pet Grooming Home Services Pampanga? Nung mag-start kasi ako, pandemic year yun. Nung mga panahon na yun, hindi pa alam yung home service. Kaya yan yung pangalan na naisip ko, Pet Grooming Home Service Pampanga. Madaling matandaan at ma-access mo, madaling ma-search sa FB, Sa Facebook? sa Facebook. And then kagandahan nun, sinabi ninyo na nag-start kayo sa yung during pandemic, tama? Yes, sir. Halos most of the businesses naman po talaga, nag-start sila during pandemic. Pero yung iba, nagko-close yung mga business, pero kayo umusbong. Umusbong. At nagkaroon kayo ng opportunity to start your business. And tama po kayo, no, Sir Marlon? Kasi nagkaroon na, syempre dati, takot lumabas yung mga tao. Parang natatakot sila pumunta sa shop. Yes, sir. Baka mahawa ng virus. But this time, tinapalan ninyo yung gap. At Yes, yung gap sir. na yun is to solve the problem of most of for parents na puntahan na lang sa bahay, bigyan na lang ng service. Yung mga fur parents noon, hindi na nila kailangan lumabas. Bali sa experience ko that time, sir, dahil sa pandemic nga, karamihan ng mga ginugroom namin puro buhol. Buong katawan nila buhol. Pero marami akong nagawa na that time na natulungan ko sila. And I'm just also curious, saan ba kayo located? Located kami sa Dolores, San Fernando, Pampanga. Pero base namin yun. Pero ang area, nag-area kami o kinikater namin yung buong Pampanga.
apat na team kami na nagtutulong-tulungan para maikot namin ang buong Pampanga at magawa namin yung mga nagpapa-home service. Tama. And for sure, kayo lang ang nag-una at nag-start ng business na to. At ngayon sinasabi ninyo, 4 na kayo ng team. Yes, sir. Apat na kayo. Na kami. Well, that's congratulations. Actually, sir, nagsimula ako ako mag-isa, nagbibisikleta lang ako. Nice. Pero ngayon, meron na kaming service na isang kotse at saka tatlong tricycle. Ang inspiring ng kwento ni Sir Marlon. Imagine, dati nag-start siya ng business niya, siya lang mag-isa at nagbabike pa. Ngayon, may 3 ng tricycle and isa pang sasakyan para sa mga sa services niya. Yes, sir. Kasi yung ibang mga subdivision o village, tulad ng Lakeshore, bawal yung mga naka-bike. 3-wheel. Yeah. Yes, sir. Bawal yung Kaya tricycle. kailangan 4-wheel yan. I agree. And then, syempre, curious din ako, dog and cat grooming services. I'm also curious, may mga other services pa ba kayo na ino-offer? Or paano ba yung process ninyo? Like for example, hello Sir Marlon, gusto ko sana puntahan niyo yung aso ko. Ano yung process after that? Bali yung ino-offer namin, full grooming lang kami. Full grooming? Sa full grooming na yon, lahat ng mga services, nandyan na magagawa na namin lahat yan. Pag sinabing full grooming at lahat ng services magagawa ninyo, what does it mean? Like, kayo yung magkukuko, kayo yung maggugupit, kayo magpapaligo. Tama ba? O ganun Yes, ba sir. yung mga services? Lahat na. Oo. Ginagawa namin lahat yung mga service noon. Lahat talaga. Pati pagpapaligo, nail cut, sa tenga, sa bibig, tinututbrush namin yan at minamouthwash namin yan. Imagine. Mga paws, ginagawa rin namin. Nice. Ang dami palang services na ino-offer ninyo, no? Full grooming. Yes, sir. Pero Full grooming. package. All in. All in na, sir. All in. Kaya po sa lahat po ng mga fur parents dyan at nakikinig, may mga aso at pusa, we are inviting you na mag-tune in na ngayon sa aming live para makita ninyo ang owner ng pinag-uusapan nating business. Well, let's talk about magkano ba yan? Siyempre, curious ako. Kapag full grooming, sinabi nyo, kayo nagpapa-mouthwash, kayo naggugupit, kayo nagpapaligo, lahat-lahat, all in. Magkano? At Bali, least range. ang price ko sa full grooming, 600 hanggang 1.5. Wow. Sa 600, yung mga malilit na breed, yung 1.5, yun na yung sobrang lalaki na, gaya ng Malamut, Alaskan Malamut, at saka Golden Retriever o Samoyed. Yun, Nice. 1.5 na kasi napakalaki at kapal ng balay Yes. nila. Isa pa sa pinagmamalaki ko, Sir Marlon, no, habang nag-uusap tayo, hindi lang maliit ang kaya ninyong i-cater, kundi malalaking aso, Yes, mga sir. pusa. Actually, hindi lang malaking aso, pati yung mga nangagat. Kaya namin yan, yakang-yaka yan. Wow, that's, sabi ko nga, pati nangangagat. Siyempre, for as low as 600 pesos, kung meron silang maliit na aso, pusa, magiging ano na sila, mas magiging presentable na yung mga pusa at aso nila. And then, syempre, nabanggit nyo na rin po yung mga nangangagat, di ba? Yung mga aggressive. Ano po yung normal na ginagawa ninyo para at least mapaamon nyo sila? Kami kasi dog lover kami. Medyo madali para sa amin na mapakalma kasi yun nga ginagawa namin, madalas kinakausap namin yan na parang bata. Hindi namin tinuturing na aso yan kapag nag-groom kami. Ang tingin namin either na bata yan o baby yan. Kaya iniingatan namin yan. Ngayon, kapag hindi umubra yung ginagawa namin, doon na kami gagamit ng gear. Sa gear na yon, safe yung aso, at the same time, safety rin yung mga groomers namin. Wow. At least pala, merong mga protective gear na ginagamit just in case. Yes, sir. Na very aggressive at hindi talaga mapasunod. Kasi, last option na yan, Yes, sir. last option na yon. Pero for sure naman, most of your clients, di ba,
nakakasigurado sila na safe at tama yung ginagawa ninyo kasi nga professional. Yes, sir. Katulad ninyo yung gumagawa. Now, can you walk us through? Well, nabanggit nyo na kung ano yung process, tatawagan kayo, magpapaschedule and everything, and then a-assess nyo yung aso kung ano yung... Nagre-recommend din ba kayo ng mga, ito yung mas maganda, ito yung dapat gawin natin sa mga owner? Or most of the time, owner mismo yung nagde-decide kung anong gusto nila sa aso? Minsan nagsasabi yung customer na gano'n, pero may pagkakataon na hindi uubra. Bali, ang ginagawa namin kasi, kahit pagkatapos namin i-groom yan, sa pamamagitan ng blower, chine-check namin kung meron yan skin disease or parasite. Oh. Ngayon, sa pag-blower namin na yun, tinitake note namin yun. Kapag tapos na namin i-groom yung aso, ipapacheck namin sa customer yan. Kapag na-check na ng customer yan, doon na namin sila tuturuan kung ano yung gamot sa mga minor health problem ng mga aso. So, free nag-extra lahat mile. yun. Yes, nag-extra mile kayo, nag-go above and beyond talaga kayo na hindi lang gupit-gupit, full grooming, pero you also suggest kung ano yung mga possible gamot at if ever may sugat na yung aso, hindi nyo lang parang pabayaan mo na, hindi naman alam ng may-ari kung may sugat yan. But you make sure na ipapaalam ninyo sa may-ari na, sir, may sugat po yung ano ninyo, meron pong something sa aso ninyo, kailangan nyo nang ipa-check up. Okay, sir. Bali ganito kasi yun. Kapag hindi namin sinabi sa customer na merong health problem yung isang aso, gaya ng meron siyang sugat, o may garapata, iisipin ng customer, kami nagdala ng garapata, Yes. kami nagdala ng sugat. Kaya tinitake note namin yan at tinuturuan namin kung meron silang ganun. Halimbawa sa garapata, sir, Oo. tinuturuan ko sila oral, spray, or Wow. spot on. That's nice. Ang galing ng extra Pero lahat mile. yan, sir, free. Free. Yes, Yun yung sir. mga parang mga additional services na ino-offer ninyo bukod sa pag-a-avail at magbabayad sila ng price starts at 600 pesos. Bibigyan nyo pa sila ng mga educational Yes, sir. processes na dapat nilang gawin para mas mapanatili nating malinis, maayos at ligtas at safe ang kanilang alagang hayop. Yes, sir. Fur babies nila. Alright. Siyempre, tayo naman, hindi naman natin ikakaila na kapag mahal natin ang ginagawa natin, mahal din natin ang mga pusa at mga aso na hinahandle natin. Siyempre, marami nang naka-experience sa mga services na ino-offer ninyo. Tell us, ano naman ang feedback na nare-receive ninyo from your client? Sa 5 years sa 5 years ng aming pet grooming home service Pampanga, makikita natin sa Facebook natin na merong 100% dyan review. Wow. Pero wala yan kahit isang negative. Oh, Puro wow. positive yan. Yes. Actually, ang mga feedback pa sinasabi sa amin, sabi nila, professional daw kami. Oo. Friendly raw kami sa mga Sa hayop. pets. Pets. Tapos satisfied at happy. Nice. Madalas. Always satisfied and happy Yes, sir. kapag si Sir Marlon ang nagasikaso at ang team ni Sir Marlon at kung pinili ninyo ang Pet Grooming Home Services Pampanga. Kaya sa mga taga Pampanga dyan, we are inviting you na subukan ang services ni Sir Marlon dito sa Pet Grooming Home Service Pampanga. Tell us paano kayo makokontak. Bali, Sige, sir. madali lang po makontak kami sa pamamagitan ng FB page. Ito po yung logo namin. Merong bilog na kulay green at 5 aso. Nakalagay din po dito yung Pet Grooming Home Service Pampanga. Oo. Pet Grooming Home Service Sa Pampanga. Facebook yan, Yan, right? sa Facebook. Diyan kami masesearch. Tapos, How meron din... about contact number? Yes, sir. Meron din po. 0968-5766-106. Message lang po kayo doon. Let's try it again, sir. Basta sabihin natin ulit yung number kasi for sure yung mga tagapakinig natin excited na mag-book. Okay. Sa cellphone number namin, pwede nyo kaming kontakin sa 0968-5766-106 or 0991-559-1040.
Wow, thank you so much. Kaya nga, we are inviting once again ang mga tagapakinig natin sa radyo na bisitahin ang kanilang Facebook page na Pet Grooming Home Service Pampanga. And you can also contact their phone number na binanggit ni Sir. Now Sir, magpatuloy tayo. What are the most requested grooming package from your customer na ina-avail nila? Kami kasi full grooming lang talaga kami. Nandun na lahat yung mga service. All in na yan. Pero madalas na nire-request ng customer, puppy cut. Wow, Para maganda sila. Di ba may mga, I'm also curious sa mga Shih Tzu, di ba? May mga princess type. Ginagawa-gawa niya rin ba yun para mas maging maganda at cute yung aso nila? Hanggat maaari, sir, kailangan natin pagandahin yan, ayusin because yan. that's the purpose and the goal. Yes, sir. Alright. Well, minsan sa business natin, alam naman natin, Sir Marlon, may mga ups and down tayo na na-experience. Naka-experience na rin ba kayo ng mga ups and down at paano nyo ito nalagpasan lalos na nagsisimula kayo sa business? Okay, sir, bali yung parang down moment ko, siguro nung nagsisimula lang, sir. Oo. Kasi nung nagsisimula ako lang mag-isa. Tapos, ang gamit ko, bisikleta lang. Oo. Sa tabako na to, agad-agad pagod. Tapos, merong pagkakataon na nagbigay sa akin ng opportunity na nagpautang sa akin ng pambili ng single. Doon sa single na yon, medyo lumayo na ako, dumami na yung napupuntahan ko. Kaya lang, sir, lagi naman ako na-aksidente sa single, lagi natutumba. Pero kahit na-aksidente na ako, diretso pa rin ako sa customer. Minsan, duguan ako. Nagtatrabaho ako. Nagugulat yung customer. Yung passion nyo talaga, no? Yes, Yung sir. pagmamahal ninyo sa Pagmamahal ko sa ginagawa trabaho ninyo. ko, na very professional talaga. Yes, tama. May pagkakataon din, sir, na kahit na nga may sakit na ako, Ginagawa nyo pa rin talaga. Lang sa passion ninyo. Yes, no? sir. And isa po sa mga kagandahan dito, yung sinasabi ninyo, una nahihirapan kayo, but after a while na hindi kayo huminto at nagpatuloy po kayo. Yes, sir. Kapag passion mo talaga yung Ginagawa ginagawa po mo, natin. walang hadlang sa'yo. Alright. Well, marami na po tayong napag-usapan, marami na po tayong napakinggan, at marami pa tayong malalaman sa aming pagbabalik. Mag-break muna po tayo at pakinggan ang ilang paalala, magbabalik ang Entre Pinoy. Want to look and feel your best? At Skin Science and Beyond Static and Wellness Center Incorporated, we offer cutting-edge regenerative, laser, and medical static treatments that boost confidence and enhance your natural beauty. Contact us today at 0928-979-6797 or visit us at ground floor, St. Charbel Building, Quebiawan, San Fernando, Pampanga. We are the competitive Kapampangan medical specialists, providing a safe space where beauty and science meets at SSB, Skin Science and Beyond. Alright, magandang umaga po muli sa inyo. Nagkaroon lang po tayo ng short break pero hindi nawala ang kwentuhan natin dito ngayong Friday, ngayong umaga. Well, kasama niyo pa rin po ako si Jeffrey at si Sir Marlon, owner ng Pet Grooming Home Service Pampanga. Tayo po ay magpatuloy sa ating kwentuhan. Well, Sir, ano yung mga natutunan ninyo sa pag-groom, ang mga entrepreneurial journey na hindi nyo makalimutan? Yung natutunan ko sa negosyo ko, huwag matakot. Kahit na walang kasiguraduhan, basta meron kang passion, yung dedication mo, at professionalism mo sa trabaho, tiyak magsasucess ka. Success, yeah, that's so ang ganda ng mga payo ni Sir Marlon, no? Now, maraming mga gustong magnegosyo pero natatakot. Ano naman po ang mensahe ninyo sa mga nais magnegosyo pero natatakot sumubok at magumpisa? Yung mabibigay kong payo sa kanila, kasi sa experience ko, marami na akong nasubukang negosyo. Pero hindi ako masaya at hindi ako nagtagumpay. Kailangan passion nyo.
yung ginagawa nyo o pasukin yung negosyo. Oo. Kahit gaano kahirap yan, kahit maraming problema dumating sa'yo, parang madali mo lang malampasan. Over time, magtatagumpay ka rin. Overtime. Very exciting yung mga kwentuhan natin ngayong umaga. Well, tama naman po yung sinasabi ni Sir, no? Kapag nag-uumpisa tayo sa negosyo, merong ups and down. May mga pagsubok tayong nararanasan, pero ang isang pinakamahalagang natutunan ko kay Sir Marlon, kailangan passion at hindi tayo sumusuko sa Yes, sir. ginagawa natin. And then at the same time, align yung gusto nating ginagawa. Like for example, ikaw sa grooming, ginawa mo na siyang business kasi meron kang puso para sa mga hayop na mga cats and dog. Tama po, sir? Yes, sir. Bali, sa akin kasi, hindi lang puro kita ang iniisip ko. Ang iniisip nice. ko rin, makatulong ako sa mga For parent na, at saka sa mga par babies. Example nga, kahit nga meron ako makitang minor health problem sa kanila, tinuturuan ko sila na gamutin to kahit na hindi nila tinatanong, kino-concern ko sa kanila. Nice. Nasa kanila na lang yon kung susundin nila. Nice. Oo, at least may mga payo. May payo mula kay Sir Marlon. Now, sir, pakinggan muna po natin. Tignan natin kung may mga nagpapabati at mga viewers tayo online. Meron po dito si Dimple de la Cruz. Hello, good morning po. We also have our FB viewers. For sure, marami sila. We have Them Aga, Melinda Carion Santos, John Jr. Toledo, Mary Rose Palma, Noah Personet, Chelsea Aguilana Villaver, Mary Jane Gutierrez, Alan Magbanwa, Angel Salita, Erica Liwanag, Sai Danting, Abigail Mendoza Galura, Dimple de la Cruz, Tina Fabian, at Angelica Sarzona. Justin Paul Mendoza, pa-shout out po, Life of Virtual Assistant, work sa umaga, work din sa gabi. Edna Galang Hernandez, good morning Jep, at sa bisita mo. Well, meron also have here, hello po kay Sai Danting, Melinda Carion Santos, good morning po, saludo po ako sa inyo, Sir Marlon. Well, how about Kevs Yumol? Satisfied customer here, pumupogi ang alaga ko. JM Chitzu. Alright, we also have MJ Monte Falco. Sarap yakapin ng mga alaga ko now. Super bango nila. Well, marami talagang babango kapag pinili nila yung pet grooming home services. But did you know, sir, during live, marami tayong mga viewers na hindi lang taga Pampanga located. They are also from international, overseas. So meaning to say, mas napapakinggan yung boses ninyo bilang owner at sa mga services na ino-offer ninyo. Now, let's talk about this one. Hikayatin nyo na po ang manonood na mag-avail ng services ninyo. Muli, paano po kayo makokontak? Taga saan po kayo? At paano ang process? Maraming salamat, Sir Jeff. Sa mga customer ko na mga client namin na regular client, maraming salamat sa inyo. Sa mga hindi pa nakaka-avail, subukan nyo po yung aming serbisyo, Pet Grooming Home Service Pampanga. Ito po yung logo namin, bilog na may kulay green at 5 aso na nakalagay dyan. Kapag po sinubukan nyo sa amin, tiyak na hindi po kayo magsisisi, magiging happy po kayo. Visit lang po kayo sa FB page namin or contact lang po kayo sa cellphone number namin 0968-5766-106. Wow. Maraming salamat po sa inyo lahat. And then, sir, for sure, kapag marami yung mga aso, kunyari, for example, marami akong aso, nasa 10 o kaya nasa 5, nagbibigay naman ba kayo ng discount? Kahit paano, sir, nagbibigay kami ng discount. Pero tinitiyak namin kapag marami silang client, yung sa experience kasi namin, umabot raw ng 2 araw bago nila mapagawa yung 10 aso nila. Wow. Pero kami, hindi man matatapos yung oras namin, bandang 2:00 lang, tapos na yun.
Wow, napakabilis. Pero ang service namin, quality Oo, talaga. hindi lang mura, hindi lang quality, at mabilis. Yes, sir. Yun ang sigurado. Well, maraming salamat, Sir Marlon. Pero Thank you, isang sir. question na lang, bakit mo ginagawa ang lahat ng ito? Sino ba ang inspirasyon mo? Ginagawa ko to dahil sa aking mga pamilya, para makatulong ako ng maayos, at saka passion ko talaga na makatulong din sa mga aso, kasi ang pangarap ko kasi makapagtayo ako ng parang Shop. kumuha ako ng mga stray dog. Oh. Pero hindi ko kasi magawa yun dahil di naman ako mayaman. Kaya sa pamamagitan ng ginagawa kong pag-advise sa kanila sa paggagamot, yun na yung nagiging parang tulong ko Oo. na makatulong. Si Sir Marlon ay may puso, may pagmamahal sa mga hayop, at may passion sa ginagawa niya sa trabaho. Well, maraming salamat po, Sir Marlon, sa pagbabahagi ng kwento, serbisyo at inspirasyon. We are praying na sana mas lumaki pa ang inyong business. At dyan po nagtatapos ang isa na namang makabuluhang kwentuhan dito sa Entre Pinoy. Kwentong tagumpay, kaagapay sa kabuhayan. Tandaan po natin, ang bawat tagumpay ay nagsisimula sa isang simpleng lakas ng loob. Muli, ako po si Jeffrey Liwanag, ang inyong host, at si Sir Marlon Yu, ang owner ng Pet Grooming Home Services Pampanga. Mag-avail po tayo after this. Kontakin nyo lang po yung number na binigay niya, at you can message yung social media page na meron sila. Kita-kits po tayo muli sa next Friday dito lang sa 91.9 Bright FM. Hanggang sa muli, magnegosyo po tayo. Sa Entre Pinoy, tayo'y magsimula. Puno ng tapang, walang takot, walang sawa. Ang pangarap, ating abutin. Dahil sa Entre Pinoy, magkasama tayo, walang limit. Entre Pinoy, tayo'y magtagumpay. Dahil sa sipag at gabay, bawat kwento puno ng inspirasyon. Sama-sama, bawat hakbang tagumpay. Sa Entre Pinoy, kahit saan, kahit kailan, negosyo'y magbubukas ng bagong pagkakataon. Walang iwanan, bawat tagumpay. Entre Pinoy, ang liwanag ng bawat araw. Entre Pinoy, tayo'y magtagumpay. Dahil sa sipag at gabay, bawat kwento puno ng inspirasyon. Sama-sama, bawat hakbang tagumpay. Sa Entre Pinoy, walang imposible. Porsigido, kasama ang Diyos. Magnegosyo na para sa bukas, para sa pamilya at bayan magtagumpay. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. 91.9 Bright FM 91.9 Bright FM. Friends tayo. Gusto mo pang ma-feature ang iyong negosyo, mapakinggan sa radyo at mapanood online ang iyong kwento? Ito na ang chance mo ma-share sa programang Entre Pinoy. Every Friday from 9 a.m. to 9:30 a.m. sa 91.9 Bright FM. Message us now at 0935-230-4548.
Luwalhati ang awit at ang kanta, at ako'y nalayo at naging alaala, kay tagal ko na nga palang nawawala. Sandaling nawaglit sa aking isip, pahapyaw na tanawin ang nagbabalik. Bakit ba ako nalilito, nanlalamig? Ako ba'y nananabik sa kanyang sa langit ay higit ang ganda sa ganda. Luwalhati ang awit at ang kanta, at ako'y nalayo at naging alaala, kay tagal ko na nga palang nawawala. Sandaling nawaglit sa aking isip, pahapyaw na tanawin ang nabalik.